What's up and good morning po. Welcome back po dito sa Berlumabin Gabaon TV. Sa ngayon, papakita ko po yung konting project po natin. Ito po ay pwedeng tirahan ng mga native na manok para po tayo ay makapag-raise kahit na wala po tayong space sa ating bahay. At para makaulam pa rin tayo ng itlog, para hindi na tayo bibili, makapag-ulam pa rin tayo ng safe saka lean meat. Ayan po ang purpose nito. Magawa po kami nito. Bale, ito po ay 1x6 meters. Ito po yung paglalagyan ng ating manok upang maayos po. Konti lang po yung space, di ba? Pero okay po yan para sa mga gustong mag-alaga, kasi yung budget po talaga, yun lang po yung binudget po namin dito sa project na ito. Hope na ang vlog na ito ay makatulong po sa inyo, kasi ang target po natin talaga ay tayong mga mahihirap ng buhay ay kinakailangan din po naman natin mag-produce ng ating mga pagkain. Hindi lang po tayo consumers, hindi lang po tayo buyers, kundi talagang nagpro-produce po tayo. So hope ang vlog na ito ay mayroon pong maibibigay sa inyo na konting tulong, knowledge, para tayo po ay makapag-alaga ng manok. So hanggang dito na lang po. Bernard Gabaon po. God bless po sa inyong lahat.